Yon, what's up mga kadagit? Spider fight na naman ang ating content. Siyempre, bago ang lahat, gusto ko munang i-shoutout itong channel na to. Yan. Mag-like kayo dyan at mag-subscribe. Marami kayong malalaman dyan. Utol ko yan. Nagbablog din siya. Lalo sa mga vlogger dyan, marami kayong matututunan dyan. Ito, pakicheck nyo na lang yung channel. At syempre, bago ang lahat, ipapakita ko muna sa inyo yung mga alaga akong gagamba bago tayo maglaban. Tapos pakibasa na lang yung mga shoutout na lumalabas dyan sa inyong gilid. Yun lang. Ito, panoorin nyo. Bago ang laban kadagit, syempre pakita ko muna sa inyo to. Yan, to. Itong tala na to kadagit, napakaganda at napakahabang galamay. Good size lang siya kadagit. Yan, mukha lang malaki, pero good size lang siya. Sa magtatanong, lalagyanan ko malaki po talaga ang lalagyanan ko, dahil pag hinati mo to sa gitna, kasya 5 piso dito, kasya 5 piso dito. Ganun po ako magano ng gagamba, para hindi po nai-stress ang ating mga gagamba. Kailangan maluwag. Tapos itong talaan ko nitong isa, nakaka-bad trip lang umitlog, hayop na yan, pero okay lang. Yan, ito isa ring halimaw to. Ayan, isa rin sa kukondisyon ko to. Ayan, kita nyo naman kadagit. Ito kadagit, meron akong paboritong talaan dito. Ito, napakaganda na ito kadagit. Ayan o, ang haba ng galamay kadagit, grabe. Ayan o, kita nyo, pinaka-focus na to. Ayan, saka itong katabi niya ng Pokemon. Ito kadagit, ikukondisyon ko to at makikita nyo kung paano lalaban to. Ito, tatry ko ngayon ilaban. Subukan ko lang kung pwede. Yan. Yan mga kadagit, to meron din ako ditong orange na mahaba yung galamay. Ayan, yan, hindi po yan yung naglaban nung kahapon na in-upload ko sa kanong nakaraan. Iba po yan. Ito po yung naglaban. Itong orange po na ito, yung kahapon na in-upload ko. Yan, medyo naka-recover na siya. Yan, kung mapapansin nyo, ang nakalaban yan ay kulay itim. Ito po kadagit. Ayan o, ito, ayan po yung kulay itim na medyo mamula-mula. Ayan, ayan, familiar naman sa inyo yan. Siya yung nanalo, diba? Siyempre, yung tumalo nga pala sa Cebu ko, itong Gabaldo na Tiger na nanggaling pa tayo kay Gagamambino. Ayan o, isang halimaw din to. Pinataba ko to kadagit, tapos ngayon kaya pumayat siya dahil umitlog. Yan, yan, isa sa paborito ko rin yan. Siyempre yung aking 7 wins at wala pang talo. Siguro draw meron. Isa yung live namin ni kadagit na ni Gagambino. Ayan, ito, yan, paborito ko yung kadagit, wala pang talo yan. Meron din ako ditong kadagit na OS. Ito, ayan, OS, medyo mataba lang siya kadagit. Ayan, yan, ayan ang OS natin kadagit. Bilang po ako yung pagkataba niya. Yan, marami tayong na kondisyon na gagamba kadagit. Pero ito, susubukan ko itong mga to. Siguro itong talaan na to, siguro mga 3 days pa to bago mapapasabak. Pero ito, baka natin yung laban na ito kadagit. Ito, yan, ang mahaba na talaan na yan. Yan, tapos ito, ayan, abangan din natin itong mahaba na to na kulay yellow na orange, yellow na talaan. Ayan, ito dilaw, orange at dilaw. Okay, dito dako tayo dito kadagit sa may ano natin, pitak na fiberglass. Nakakainis, hindi ko pa nalalaban to. Ito kung napapansin nyo to, nangitlog na. Ayan o, ayan o, pogi pa naman. Tapos may isa akong orange dito kay kadagit, isa sa paborito ko rin. Ayan o, kasi kaya ako naging paborito, grabe yung galamay niya kadagit. Ayan o, kung mapapansin nyo mga kadagit. Ayan, ayan, natatry ko na siya, nai-sparring ko na siya, hindi ko lang nai-upload yung video niya. Pero one time i-upload natin yan. Medyo kinukondisyon ko pa ng konti kadagit. At meron din ako dito ito, gagambang kuryente kadagit. Ayan,
na may pagkatigrihan. Yan, umitlog na kasi siya kadagit. 4 days na siguro siyang nangitlog. Kaya pwede na rin siya isabak sa laban. At may orange pa dito kadagit. Ito. Sarado na natin kadagit. Baka mahirap na. Magkawalundagan silang lahat. At kung itatanong nyo kadagit, meron pa ako dito gagamba kadagit. Ito. Yan. Yan, pinakain ko. Sa anak ko yan, sa anak ko. Dito kadagit, puno ito. Kadagit, yan. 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 Puno yan kadagit, hindi ko nabubuksan. Makita ba natin kadagit? Yan sa kabila, yan. Yan mga kadagit. Maraming laman yan kadagit. Ayan. Basta kadagit, puno yan, makikita nyo. Mahirap lang kasi mag-isa mag-video. Next time, papakita ko rin sa inyo yung laman yan. At sasabihin ko sa inyo kung anong line kadagit. Pero ito kadagit. Halo ito. Yan. 3 Cebu, 2 lumalabas na kadagit. Yung paborito ko. Wait lang kadagit ha, post ko lang. Ayan kadagit. Ayan, isa sa paborito ko to kadagit. Alam na alam ni Gagambino yan. Kilalang kilala ni Gagambino yan. Dahil 3 beses ko to linaban. Sa gagamba niya. Ayan, ni Gagambino. Ayan. Medyo tumaba. Pinabotsog ko siya. Tapos umitlog na siya. Pagkatapos niya umitlog, pinataba ko ng konti. Pinabuldo ko na to. Ayan. Grabe ang haba. Dating good size na naging OS na. Ayan. Ayan, ayan. Para makita nyo kadagit. Ayan o. Napakasarap naman. Tignan ang tagal mo ng gagamba pero ang sigla pa rin. 7 wins. Kadagit. Yun lang kadagit. At maglalaban muna tayo. Game. Uy, sakmalan. Uy. Hinahabol niya kada. Pero mahina to. Parang wala nangyari dito sa tigre. Uy, ganda ng laban, kadagit, finish agad. Sabi na nga ba, matapang tong talaan na to eh. Yung galamay pa lang eh. Yan mo naman pulang-pula, tapos parang tigre yung galamay. Pero yung katawan niya, wala na. Finish na. Mas mahaba pa yung shoutout ko kadagit kaysa laban. Pero okay lang, at least na shoutout ko kayong lahat. Paano masabi? Ganun lang. Kahit natin.